Yan mga guys, andito na tayo ngayon sa Welcome to Calawag. Unti-unti nakakarating din naman tayo sa pupuntahan natin. Yun, doon na lang tayo magta-time check mismo doon sa may boundary na kung anong oras. Tapos pahinga lang ng konti, itutuloy natin yung biyahe papasok na ang Camarines Norte. Yan mga guys, malapit-lapit na tayo sa Bicolandia. Ayan mga guys, nandito na tayo ngayon sa gateway to Bicolandia. Yan, ha? Oo nga, kahit na, syempre, parang ano pa rin ito matawag doon? Basta, pero yan basta, nasa gateway to Bicolandia na tayo. Mamaya tayo magta-time check doon pagdating sa may, sa may boundary ng Camarines Norte. Tapos, susubukan natin ngayon pumasok ng Camarines Norte, titignan natin kung nagre-require pa rin sila ng antigen test. So yan mga guys, papasok tayo ngayon. Malalaman natin kung papayagan nila tayo ng walang antigen test. Pero mukhang malabo, mukhang meron pa rin talaga to. Hindi, subukan natin kung papasukin na tayo. Nandito na kami ngayon sa loob ng Camarines Norte. Ayan mga Kabenso TV, about dun sa requirements na sa boundary ng Camarines Norte bago kayo makapasok. Kapag ka non-residential kayo, pag hindi kayo taga ron, 600 pa rin, tas kailangan pa rin ng acceptance letter. Pagka naman residential kayo, kailangan lang patunayan nyo meron kayong ID, 450 na lang ang antigen test. Kapag naman fully vaccinated, ang sabi nila, ipapakita mo lang na fully vaccinated ka, okay na raw, pwede ka na raw pumasok. So, yun yung pinaka-latest na requirements, tsaka yung paraan para makapasok kayo. Yan, solo ride na kami ngayon dito. Talagang konting-konti na lang talaga yung mga nakakasabay namin. Wala na nga kami halos makasabay konting na lang yung nakakasalubong namin. Camarines Norte Midnight Ride Edition. Yun ang pamagat nitong ride natin ngayon ganda tinan mo. Sayang pwede sana tayo dyan. Sarado. Ito yung mga medyo lugar na mga nakakatakot dito. Sabagay, meron naman mga street light pero may mga parte dito talaga na medyo madilim. Yan, halos makikita mo puro kadiliman na lang. Ito medyo, alam nyo na, sa mga gantong lugar medyo kapag hindi malakas ang loob mo, medyo nakakatakot, di ba? Lalo solo ride lang kami. Siguro kung marami yan, hindi masyado. Pero kung gantong kanilang ewan okay lang naman sanay na nga kami sa mga gantong biyahe na mga madidilim, mga alanganin. Kasi ranas na namin. Yan mga guys, ito ang problema namin ngayon. Medyo pabugso-bugso yung ulan. Minsan meron, minsan wala. Ayan, kanina inabot kami ng konti, kaya nakapagpahinga kami. Sana naman di ulan ng malakas. Habang dumidilim, lalong nagiging exciting ang biyahe. Wow, malayo-layo pa yung biyahe natin mga guys, pero we're still alive. Kailangan hindi kami
344, di tayo pupunta. Hanggang Daet lang tayo yan. O, may ilan ng Daet? O, 42 na lang, Daet na tayo. Medyo malapit-lapit na tayo sa katotohanan. Kasi 22 kilometers ang Daet eh. So, tsaga-tsaga lang mga guys. Siguro magta-time check tayo dun sa medyo safe na lugar na, yung pwede nating tigilan. Dire-diretso lang ang biyahe namin. Sige, subukan natin mag-time check. Tingnan natin kung anong oras na. Ang time check natin ay 11:10. Yun. Tapos nasa 20 plus kilometers pa yung tatakboy natin. Papuntang Daet pa lang yun. Puro ang dating natin doon mga alas 12 sa Daet. Daet 22 kilometers. Daet 22 kilometers. Okay lang, no problem. Kaya na yan, malapit na yan. Bawat mga nakikita namin mga motor na nakaparada tapos may sakay, ginagawa namin, ino-obserbahan namin kung magmamaniobra ba sila para sumunod sa amin. Kaya sa ganitong sitwasyon mga guys, dapat lagi kayong alerto, dapat mapagmasid kayo. Tinitingnan nyo yung mga posibleng mga threat, di ba? Hindi naman maging masama minsan maging maging tamang hinala eh, kasi kailangan din naman natin ganun. So papakiramdaman mo kahit yung mga nakamotor na mga nakakasabay mo ganun. So yung motor na mga nadadaanan mo nakaparada, yan, papakiramdaman mo sila lalo sa mga ganitong sitwasyon. So halos kami na lang talaga yung bumiyahe. Meron kami nakikita. Dapat talaga obserbahan mo rin. Ayun, meron isa. Ayun, titignan mo kung ilan sila. Ayan, unang-una titignan mo. Pagka isa, medyo may laban-labang ka ng konti. Tapos pakiramdaman mo kung biglang bumabagal o tumutulin. Yun. Katulad nito, medyo bumabagal, obserbahan mo siya. Kung overtake pa tayo o hindi. Natin. Kung overtake tayo. Ako tinitignan ko rin yung klase ng motor nila. Kung bakit bumabagal, kung matulid naman yung motor nila, yan, kaya nila tayong mabulit kasi mabagal lang naman yung motor natin. Hindi naman, okay naman. Hanggang pinauna lang tayo. Guys, andito tayo ngayon sa anong lugar to? Teka. Saan na tayo? Hindi. Dito, papunta na ng ano to. Papunta na ng Daet ko yan. May arko. Ha? Ano nakalagay? O yun, kaya nga. Dire-diretso lang tayo. Ito yung bayan niya ng Labo. Maganda rito, maliwanag. Pwede tayo magpatay ng ilaw. So, dito na tayo sa bayan ng Labo. Ganda nila eh. Oh shit, nandito na kami, malapit lang kami sa Daet. Ang ganda rito, liwanag ng tulay.
lugar na to, hindi na siya masyadong sabi na ano, na pag tinignan mo sobrang dilim tapos mukhang kala mo delikado. Ito okay na rito. Yan mga guys, malapit-lapit na tayo. Daet 5 kilometers na lang. So malapit na. 5 kilometro na lang ang tatakbuhin natin. Makarating na tayo ng Daet. Medyo mabilis kasi kanina nalagay ito 22, di ba? Bilis natin. Mamaya na tayo magta-time check pag nandun na tayo sa Daet. Ganda nitong kalsada na to, tawa ko. Slow down tayo mga guys. Bale, almost na nandun na tayo sa destination natin. Medyo konting tiyaga na lang, nasa Daet na tayo. Ito yung papunta ng Matnog, alam ko eh, yung dinaanan natin. Ayan, Matnog. Ayan o, Matnog o. Dito tayo sa Daet. Legazpi yun doon, magpupunta ka. Ito, papunta tayo ng Bagasbas. Ito na pala yung arko, ayun, nakikita ko na arko ng Daet. Yehey, ito na tayo. Medyo madilim nga lang, pero ayan yung arko ng welcome to Daet. Daet. Ayan o. Yehey. Oh ha. Ayan mga guys, oh. Nandito na kami ngayon sa Daet. Kaway naman tayo dyan. Ayun o, hello. Ayan. Daet. Okay. Diretso na tayo uli. O nga pala, Daet, ang oras natin 11:45. So wala pang alas 12, nandito na tayo sa arko ng Daet. Pumasok na tayo papunta ng Bagasbas. Yes. Dito wala na tayong problema kasi napakaliwalas na ng lugar dito sa Daet. So maghahanap na lang tayo ng venue na pwede natin pagpahingahan.